Ayan mga amigo, may isang maulang umaga na naman, araw na naman sa inyong lahat at nandito na naman po tayo, buhay driver. At tayo po ay pupunta sa isang ahensya ng gobyerno kung saan pipick upin po natin yung mga dokumento na iniwanan doon nung isang araw at napirmahan na ng sekretary. At tayo naman po ang kukuha at dadalhin po yun sa isa na namang ahensya ng gobyerno. Kasi isa po siyang resolution na kailangan papirmahan lamang at ililipat na naman po doon sa ibang agency na kumbaga kasamahan or isang secretary lamang po na mumuno. Kasi may mga resolution po na kailangan pirmahan ng mga commissioner at saka ng mga director or mga executive director ng isang ahensya ng gobyerno. Ayan na dahil tayo isang driver at kailangan po natin na ipag-drive yung ating kasamahang yung mga utility po natin, yung mga nagpapa-receive ng mga dokumento at nagpi-pick up sa mga building or mga ahensya ng gobyerno. Ayan, buhay driver mga amigo at kailangan nating sumunod kapag mayroong ipinag-uutos ang ating mga busing. Kaya shout out muna sa mga amigo nating OFW, sa mga amigo nating subscriber at saka mga silent viewers na mga amigo natin. Shout out mga amigo at ingat-ingat po tayong lahat at lalong-lalo na kapag ganitong sitwasyon na medyo matagal-tagal na tayong binubuhusan or binibigyan ng Panginoon ng biyayang tubig. Ayan at maraming salamat po din sa Panginoon sa pagbibigay po ng maraming tubig. Kaya lang sana yung mga lugar na binabaha at mag-iingat po kayo riyan at wag pong wag po tayong basta-basta na lamang lumulusong sa tubig at ingat po sa mga may sugat sa paa para maiwasan po yung pagkakasakit. Ayan, ingat-ingat po at shoutout din po sa mga amigo natin sa buong mundo at sa buong Pilipinas. At halikaya't samahan nyo kami sa aming paglalakbay patungo doon sa may Intramuros, Manila. Ayan mga amigo, dyan sa papunta ng kanan na yan ay papunta po yan ng Malacanang or sa may Ayala Bridge dito sa Maynila. Kapag dumiretso po kayo, papunta po naman siya ng Manila City Hall. Tayo po ay kakaliwa, papunta po tayo ng Top Avenue sa may papunta po tayo ng Intramuros, Manila. Kaya guys, tatandaan nyo po yung mga first timer dito, wag po basta-basta kayong liliko ng kung nasa gitna kayo kasi ayan, yung mga yon nanguhuli po yan ng yung tinatawag nilang change lane. Ayan, ingat-ingat po sa mga amigo natin, mga driver at shout out na rin po sa mga Manila Traffic Bureau na masisipag at tunay na tumutupad sa kanilang mga tungkulin at ingat-ingat tayo. Ingat-ingat po mga amigo, mga traffic enforcer. Kayo po ay bayani ng kalsada at ingat po tayong lahat. At tuloy-tuloy lamang po tayo at mga amigo, samahan nyo tayo hanggang doon. Samahan nyo po kami sa aming paglalakbay patungo ng Intramuros, Manila, mga amigo.
Ayan mga amigo, nandito na tayo sa may LRT or sa may Top Avenue. Pag kumanan po tayo dyan ng Top, dire-diretso papunta po tayo ng Manila or sa may City Hall. Papunta po ng Divisoria, papunta po ng Loton. At papunta ng Recto Avenue sa Maynila, sa Manila City. Ayan, nakago po yung kabila kaya tayo ay maghahantay muna ng go signal ng ating traffic light. At shout out po sa mga tumatawid dyan sa kalsada. Ingat po kayo mga amigo. Ayan, malapit na po tayong umabante at sana po patuloy nyo pong suportahan yung ating mga video para kumita naman tayo ng kaunti. Ayan, salamat po sa ating mga amigo na at amiga na mga OFW at sa mga amigo nating silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po tayong sa ating paglalakad or pagmamaneo or pamamasyal kung saan man kayo papunta. Ayan, nandito pa rin tayo at tatawid na tayo ng maya-maya ng kaunti na lang at medyo nakaready na. Ayan, go go go! Abanti na po tayo pero hindi pa pala. Ayan na, medyo maulan nga pala po dito pa rin sa ating kinalalagyan at go na tayo. Ayan, pagkatawid po natin dito makikita po natin or matatagpuan po natin ang Manila, yung museum. Museum dito sa Maynila. Ayan, kung nakikita niyo yung building na yan, yan po ang National Museum. National Museum dito sa may Padre Burgos sa Maynila. At ingat po tayong lahat mga amigo at medyo madulas-dulas ang daan. Ayan, samahan niyo po tayo. Ayan mga amigo, Padre Burgos stoplight. Nasa corner na tayo ng Padre Burgos. Go na tayo. Ayan, malapit na at kaunting kimbot na lang ay nasa Intramuros, Manila na tayo. Meron lang po tayong kukuning dokumento roon na pinirmahan. Kagaya na sinabi natin kanina, na pinirmahan po ng ating secretary para mailipat po sa ibang department naman. Kasi yan po ay board resolution or kailangan pirmahan ng mga commissioner at ng mga executive director ng mga ahensya ng gobyerno para doon sa mga kuwan na pangailangan. Ayan, alikayat at tambay-tambay lang tayo ng kaunti. Mga amigo, papasok na tayo ng Intramuros, Manila kung saan nakikita na natin yung building ng Department of Labor and Employment kung saan kukunin natin yung dokumento na iniwanan na natin noong isang araw at ngayon naman natin siya pipick upin. At shout out po sa inyong lahat at maraming salamat po sa ating mga kaibigang OFW, mga amigo natin. Ayan, bababa na po dito yung ating kasamahan sa trabaho. At siya na lang po ang mapipick up doon sa taas. Tayo naman po ay paparada na lamang doon sa likod ng building na ito. Ayan, napapayungan pa siya ng ating magiting na security guard ng Department of Labor and Employment. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At salamat kay Manong Guard sa pagpayong niya sa ating kasamahan para hindi maulanan baka sipunin Ayan, dito na po tayo, kakaliwa po tayo rito at doon tayo tatago sa sulok.
Kasi bawal pumarada doon sa harapan. Dito tayo sa likod magtatago. Ayan, nandito po tayo sa likod ng Department of Labor and Employment kung saan antayin na lamang po natin yung ating kaibigan. At muli at nagpapaalam po ang inyong amigo sa inyong lahat at maraming salamat sa lahat nating amigo, sa ating mga amigo at amiga na OFW. Maraming salamat po sa mga viewers, silent viewers. Maraming salamat mga amigo. Bye bye po. Love you all.